So what's up mga kabayan or mga guys, welcome sa Delicious TV. So ang menu natin for today ay Tofu Stew. Very easy lang to at napakadaling lutuin mga guys. So wag na natin patagalin, let's go, simulan na natin. So ito nga pala ang aking mga ingredients. Siyempre hindi mawala ang tofu and peanut butter. And gagamit din tayo guys dyan ng tomato paste, pepper, chicken powder, garlic, onion, salt and sugar. And then spring onion and flour and cooking oil. And then gagamit tayo guys ng konting soup stock na water. So let's go, simulan na natin ang pagluluto. So guys, bago natin lutuin ng tofu, of course lalagyan muna natin siya ng flour. So hintayin muna natin mag-reheat ang ating frying pan with cooking oil. So pag medyo mainit na, so ready to cook na, saka natin ilalagay ang ating tofu. So ito ang ating tofu. Then lalagyan lang natin ng flour guys para hindi siya dumikit. Trap natin dahil mainit naman na ang ating cooking oil. So hintayin na natin guys mawendan. Then i-flip lang natin guys para maluto naman yung kabilang side. So ayan guys, wendan na ang ating tofu. Then i-up na natin. Ganyan lang ang texture niya guys, golden brown. So ayan guys, bukas lang tayo ng cooking oil. Then sautein na natin ang garlic and onion. So gagawa na tayo ng stew sauce dahil na deep fry na natin ang ating tofu. So hintayin lang natin mag golden brown guys para mas masarap ang ating tofu stew. Lagay na natin ang ating mga ingredients, ang ating tomato paste, and then ang ating peanut butter. Lagay tayo ng 2 tablespoons. Then mix lang natin guys. Mag-melt. So after nyan guys, ilagay na natin ang ating water. And then ang ating salt, sugar, chicken powder, and black pepper. Then hintayin natin guys maluto o mag-boil ng mga 1 minute. So napakadali lang guys itong lutuin, very easy lang. So after guys kumulo ng 1 minute, then ilagay na natin yung tofu, fried tofu. Then mix lang natin guys. Fire. Yan. Ready to eat and serve na guys. So, plate natin guys. Delicious.
done ang ating tofu stew. Thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.